Basta ka-motobikers, dito naman tayo bagong video ko. So, topic natin ngayon ay yung fixed mode hazard. Kung bakit tinawag na fixed mode hazard. Tapos, pag out of yung niya, pag nag-signal ka tapos nag-hazards ka. So, ito yung function nito. Yan. Pag-search natin yung part light. Yan. Naka-fixed mode yung niya, yung hazards niya. Pero pag nag-hazards ka naman, mag-out of yung part light mo. Yan. Yan. Tapos pag sa signal naman, yan, i-out of din yung niya, yung part light natin. Kumbaga lilipat sa signal light. Yan. So, stay lang kayo dyan. At tuturo ko kung paano gawin to. So, umpisa na natin. 1, 2, 3, come on! So guys, start na tayo. Ito yung natin, diagram natin sa fixed mode single color ng hazard, out of signals with hazard. So, kung gusto nyo nitong diagram na to, comment na lang para may bigay ko yung electronic files. Tapos subscribe na rin sa channel ko para sa susunod na video ay may matutunan kayo naman sa akin, mga ka-motobikers. So, umpisa muna tayo sa dalawang relay. Yan. So, kung mapapansin nyo itong pin na to, tapos yung pin na yan na dapat magkakonekta yan. Tapos, kukonekta sa switch na papuntang positive. So, check natin. So, ito yung yan, pin ng tapos itong wire. Yan. Yan, makadikit na. Tapos, dikit natin sa switch. Ito yung part light switch. Yan. Na pupuntang positive. Yan. Ito yung positive ng baterya natin. Tapos yung susunod, yan, yung isang wire, ito. Tapos ito ay magkakonekta po rin yan na pupunta rin sa load ng flash relay. Tapos yung base niya ay papuntang positive din. So, working lang po to ka-motobikers pag modify yung yung wiring system ng nyo, ng signal lights nyo. Kasi yung common switch na sana nitong nung signal switch natin, dapat nandito yun sa load. Yan, hindi nakadirekta. So, kailangan yung baguhin yung wiring niya para mag-work tong fixed mode single color na So, umpisa na natin dito. Yan, yung magkakonekta tapos ko ito sa load. Yan. Yan, so ito yung wire. Yan, tapos ito yun. Yan po. Magkakonekta yan. Yan. Konekta natin. Tapos papuntang load ng flasher relay. Yan. Yan, kung may mabasa kayong L dyan, yan, dito natin ikokonekta. Yan. Tapos yung base, papunta rin positive. Yan. Tapos yung base, positive. Yan. Positive na rin. Yan. Tapos sunod na natin yung
ito. Tapos ito. So, itong pin na to ay mapupunta sa left ng signal switch. Tapos ito sa right ng signal switch. So, ito yung signal switch natin. So, ayan. So, ito yung common na papuntang positive. Tapos, right. Tapos, left. So, natin. Ayan. So, ito yung wire na papuntang left ng signal switch natin. Tapos, yan. Ito naman yung wire na papuntang left ng signal switch. Yan, connect na yan. Tapos, yung common sa positive. Sa positive. Yan. So, may 4 na wire na natitira. 2 sa left tapos 2 rin sa right. So, unahan natin yung ito. Tapos yung gitna, yung common ng relay natin. Yan. Na mapupunta sa bulb. Left and right. So, bulb. Yan. Yung bulb natin. Ito yung wire ng relay. Sa gitna. Yan, na mapupunta sa bulb. Yan. Yan. Tapos itong kabila ay mapupunta na sa ground, sa negative ng baterya. Yan. Tapos yung isa, yung gitna naman ng isang relay sa left na bulb. Signal. Yan. Yan, dikit natin. Tapos ito, yung natitirang niya, ito. Magkadikit yan na papuntang ground. Yan. Ground. So, may natitira na lang yung ito. Yan. Dapat yung magkakonekta yan. Tapos mapupunta rin sa ground. So, konekta natin. Yan, konekta na. Tapos, dikit mo lang dun sa ground ng ito. Yung dalawang bulb. Yan, magkadikit yan. Yan. So, almost na. Tapos na yung wiring natin. So, dagdag na natin yung yung hazard switch. For demo lang. Yan. Parehas lang yung connection ng ng signal switch natin. Yung common, tapos yung left and right lang. Yan. So, ito yung common natin. Tapos ito yung left and right na na sa signal. So, ito yung papuntang positive. Yan. Tapos yung sa left and right na yung sa signal switch. Yan. Tapos
Saan yung kaliwa? Ito. Okay, wait lang. Ito pala. Yan. Ito yung right pala, right. Yan. Yan. So, tapos na mga motorbikers. So, kulang na lang yung negative natin na wire na papuntang battery. So, ito yun. Yan. So, tingnan natin kung walang dumikit na. So, okay naman. So, salpak na natin. Yan. So, switch natin yung yung part light. Switch natin yung part light. So, naka-fix mo yung niya, yung hazards niya. Yan. Tapos mag-auto off yan kung mag-hazards ka o mag-signal ka. Yan. Kasi pag switch mo tong itong hazards na to, itong dalawang reel na to magte-trigger. Magte-trigger yan pag nag-switch ka ng na kumbaga itong linyang to, yung guhit na yan na papuntang part light, lilipat dito. Sabay yan pag hazard. Pero pag left and right, kung sa right, ito lang niya, titrigger niya. Kung sa left, ito lang, titrigger niya. So, off natin yung hazard. Yan. Naka-fix mode na naman. So, kung mag-ano ka sa sa right, yan. Nagsi-signal light sa kaliwa. Yan. Ito, signal light. So, working din to pag magsi-signal kapag nag-off ka nito. Kasi, iba yung connection dito. Itong part light. Kung i-off natin, signal pa rin. Yan. Yan. So, hazard. Yan. So, paalala lang mga ka-motorbikers na kung gagawin nyo ito sa motor nyo, dapat baguhin nyo yung niya. Yung wiring ng signal light nyo. Hindi to standard yung binago na lang para mag-work yung itong relay. So, salamat guys sa panonood nyo. Sana supportan nyo yung channel ko. Subscribe and click the notification bell para sa susunod na video ko at may matutunan naman kayong kaalaman. So, thank you. 1, 2, 3, come on!